Ma'am Gina. Wow! Plang, pling, pling, plong, plong. Salamat po sa pag-view. Good afternoon. Na po dito. Late po ako. Kakatakot yung kapitbahay ko. Yan po ah. Hello po sa ating viewer dyan sa YouTube. At dito rin sa Facebook. Maraming salamat po sa viewer po natin. Ayan. So, pwede namang lumiwanag ang buhay. Bakay, Bakay kay ML Tess Marie. Salamat po sa nakatambay dyan sa ating YouTube channel. Ang init lang dito. Saglit po. Mainit kasi nakasara yung bintana. Chat lang po kayo kasi hindi ko po nababasa. Baka nag-vlog na po. Sino po may mga YouTube channel dito? Naka-live din po ako sa aking YouTube channel. Kung meron kayong YouTube channel, you can post your link. Pwede kayong maglapag ng link doon sa aking YouTube. Ang YouTube channel ko po ay, pangalan po ng aking YouTube channel ay Kinabuhi is Life. Hello po. Magandang hapon po. Nag-change venue po ako ngayon kasi dito muna ako sa aking room. Dahil sarado po dito, mag-ingat din po kasi tayo sa mga music na nasasagap. Kasi yung kapitbahay namin ay nagpa-music. Gusto ko sa labas kasi nakikita ko ang mga paligid, ang mga pananim. Dito na lang muna ako. Ulitin ko po, kung meron po kayong YouTube channel, ako po ay live ngayon din doon. You can post your link po doon sa aking YouTube channel. Shall we? Nan Reyes, hello po. Welcome po kapatid sa live na ito. Andrew Hardil Cruz, maraming salamat po sa inyong panunood sa live na ito. At meron po kayong concern, you can chat
At kung nakita nyo na po yung reels ko, balita ko lang po sa inyo na meron po akong video na nag 100k ngayon. Another po yun. Sooner pwede na po magpa-game sisis. Bakay kay Tis Marie. Kung meron pong ano, oo naman po, pwede pong magpa-game sis. Kung meron po akong pangpapremyo, kasi kaya lang ngayon wala po akong ano pangpapremyo, wala pong sahod. May sahod po ako sa YouTube pero pambayad ng utang at saka kaunti lang din. New follower, Ryan Joy A. Lawag. Hello po. Hello po. Ano ba to? Lalaki, babae? Sis Joy. Hello po. Maraming salamat po sa pag-follow. Alam ko po yung mga pumapasok dito, kung hindi ko po friends ay mga followers. Iilan lang naman yung friends ko po. Kasi nag-stop na ako ng friend request mula nung nagkukusa na pong nagpapalo, marami na pong mga followers na nagpapalo. Kaya nag-stop na po ako ng send ng friend request. Rodel Bayang Dukaw, hello po. Alam niyo po, ang sikreto po ng yung follow to follow ay hindi po talaga maganda yung follow to follow kasi hindi po siya natural. So, pasintabi po sa nag-follow to follow po dito, ano po siya, maganda po talaga na hindi kayo mag-follow to follow. Nagawa ko na po yan sa YouTube channel ko po. Kaya tingnan niyo po ang YouTube channel ko, walang viewers. Wala pong viewers ngayon sa YouTube channel ko. Naka-live po ako ngayon. Meron po akong 5,058 subscribers o 98 subscribers ngayon sa aking YouTube. Dahil doon sa kagaya po ng follow to follow. Kaya ngayon, walang viewer. Kung tingnan niyo po, 0 viewers po. Dito po ako nagkakaroon ng viewers kasi marami pong nag-follow o net followers ko po. Malaki po ang net followers ko po dito sa Facebook. So, ibig sabihin, hindi ko friend request. Hindi ko sila friends. Kusa ko silang nag-follow dahil doon sa video na napanood nila. Kaya ang technique lang po talaga, hi Mel, magandang hapon. Meron ka bang ngayon? Hinahanap ko Mel kung meron kang premiere. So, tinitingnan ko, naka na pala, na-view na. Ano ngayon? Miyerkules. May premiere ka, Mel? Pa-comment, Mel. Hinahanap ko kung may premiere ka. Ito din name ko sa YT. Puntahan niyo po yung YouTube ko, sis, at mag-comment po kayo doon. Ito po yung YouTube ko po. Kinabuhi is life. Mag-comment po kayo doon, sis. Para po mabalikan ko po. Yan po ang YouTube ko. Naka-live po ako ngayon. Magkapareho po sila ngayon. Sabay po sila sa dalawang device. Sinabay ko na lang din po. Mel, sino po viewer po dito sa live? Cyberhacks. Uy, shout out naman dyan. Oh, shout out po, Cyberhacks. Kabalo ko kinsa na po ng viewer na ko. Brad Glenn, ikaw na ha? Naka-join sa live. Salamat po sa Diyos. Kumusta na po, Brad Glenn? Kabalo ko na imuhang account. Opo, sis Bakay kay. Patudloon niya ako ni mo unsaon maging vlogger. Sana all vlogger sikat ka na po. Marami ka nang ang viewer, Brad Glenn. Brad Glenn, at the same time kasi naka-live din ako dito sa
dito sa Facebook. Wala na. Wala na baya kay kung nag-upload oy kay busy. Oh, salamat sa Diyos sa ano. Oh, loobin po. Collab po tayo, collab. I-guess po kita sa akin pong mga live. Hello po dito po sa Facebook. Kung meron po kayong concern, you can comment down below. Kung meron din po kayong YouTube channel, pwede nyo pong puntahan din po ang aking YouTube channel. Ang pangalan po is Kinabuhi is Life. Yan, naka-chat po sa chatboard. Paano ba mag-pin? Hindi ko alam mag-pin. Okay, alam ko na. Ayan. So, ayan, naka-pin. Yun po ang aking YouTube channel. Pwede nyo rin pong puntahan. So, Bradlen, walay viewer, ani ako ang kuan. Walang viewer dito sa aking YouTube. Salamat. Mag-for good na para mag-vlogger na. Yan din. Question po ako, bakit nga ba Kinabuhi is Life ang title? Dili na po, Kinabuhi is Life. Totoong pangalan na at ito pala. Para sa mga viewers ko po sa Facebook, i-change na po natin ang ating mga account sa ating totoong pangalan. Totoo po talagang pangalan. Kasi hinahanapan na po tayo ni Facebook ng real name po natin pagka mag-apply po tayo ng monetization. So, napanood ko po yan sa isang live din na merong nagtanong bakit ayaw din mag-proceed sa payments because of ang pangalan po ay hindi pa totoo ang pangalan. Hindi siya mag-match sa requirements. Ganun po. Kaya ano po, mag-change na po ng pangalan. Pero Bradlen, bago na ang account ko ngayon sa Facebook, iba na. Hindi na Kinabuhi is Life. Iniwan ko si Kinabuhi is Life. Sa YouTube na lang natira kay Kinabuhi is Life. Ayan, hello po sa mga may YouTube channel. Pwede rin yung puntahan yung aking tapos mag-comment lang po kayo. Hello po, Rendia Vlog. Sis, maraming salamat sa pag-view. Salamat po sa Diyos, Bradlen. Salamat po sa Diyos sa pagtambay. Alam ko po, busy po kayo dyan. Out lang diri, Bradlen. Kung naakay buhaton pa. Salamat sa Diyos. I-chat po kita sa bagong account ko po, Bradlen. Salamat po. Salamat po sa Diyos, Bradlen. Hello po sa mga viewers po dito sa Facebook. Baka meron po kayong mga concerns. Kumusta po kayo? Kumusta po ang inyong account? Nanonood lang po kayo dyan. Meron ba kayong mga katanungan? So, again, ulitin ko po, yung ginawa ko po, kung bakit po nagkaroon po ako ng 100,000 views sa isang video, doon po sa aking Facebook account na upload. So, technique po yun na mag-upload at mag-upload po tayo ng mga reels dahil hindi natin alam kung saan po doon ang mag-trend. At kung halimbawa, hindi pa natin alam kung ano po talaga ang content na atin pong i-content po sa ating mga account, mag-upload lang po tayo ng kahit anong video. Tapos pagka makita niyo po yung video niyo na tumataas po siya, so doon po kayo mamili na ito pala ang pwede sa akin na content. So ganun po ang gawin niyo po. Alam niyo po ba na meron din po akong video ngayon na nasa 200,000 plus na po ang views sa isang video lang in 23 days. So, ika-24 days ko po ngayon. Ngayon na po pumalo ng views. Nasa 200,000 sa isang video. So, may technique po doon. So, lahat po ng mga technique na yon
ay sinabi ko po doon sa mga uploads ko sa Reels at saka doon sa nakapin kung bakit nga po pumapalo ng views. At isa po sa ano talaga, technique na gagawin po natin ay yung maglagay po tayo ng hashtag. Alam niyo po yung ano, tawag nito, yung my inspiration hub na ginawa po ni Meta. So, nandun po yung mga million views. Nakikita niyo po sa taas, nandun ang mga content creator. Yung mga nag-tutorial, nakikita niyo po sa taas, nakasama sila doon sa inspirational hub. 'Di ba? Dahil po yun, dahil alam po ng mga nag-tutorial kung ano po yung technique na gagawin. Lagyan po natin ng hashtag. Magte-trend po yan. Isa po yan sa hahatak ng million views, yung pong hashtag. The power of hashtag. So, yan, kumbaga, bonus po sa inyo. At sinabi ko din naman po yan sa, sinabi ko po yan dito sa live. Sinasabi ko palagi yan. At nasabi ko na rin yan sa reels ko. Yung hashtag, isa po yan. Kung paano na makapag-trend ng million views, yun po, the power of hashtag. Yung number sign, tapos words. Halimbawa, at Facebook Reels. Hashtag Facebook Reels. Ayan. Tapos, damihan niyo po. Kasi sa YouTube po, 5,000 words po ang pwede po doon sa description. Saan po yun ilalagay? Sa description po. Yung sa may description, ang gagawin niyo po, nahihirapan po kayo pag-type dahil 5,000 words. Gagawin niyo po, mag-type na po kayo. Tapos, i-save niyo po. Tapos, pag mag-upload kayo, copy-paste, copy-paste, copy-paste lang po. So, ganun lang po ang gagawin niyo po. Para hindi na po kayo, pagka mag-upload kayo, type uli, type uli. At tatagalan po talaga kayo mag-upload. So, copy-paste niyo lang din po. Ang ginagawa ko, sinesend ko lang po sa sarili ko. Pagka meron akong idadagdag na hashtag, dinudugtungan ko yun, isisend ko uli. Tapos, copy-paste lang po ako. Yan lang po ang gagawin niyo po. Halimbawa po, cooking. So, maglagay po kayo ng cooking recipe, ganyan. Menu, mga ganyan. Specialty foods in the Philippines. Mga hashtag. Yun po ang gagamitin po. Totoo po yun. Yun po ang nagpa-trend ng million views. Alam niyo po yung video ko. Ngayon ko lang po talaga diniin po ito. Na kung bakit pumalo po siya ng views. Alam niyo po, simple lang po ang ginawa ko. Gumawa lang po ako ng tutorial regarding on paano nga maglagay ng follow button sa Facebook page. Yan po yung unang video ko na 5 video ko. Pangalawa yata yun. Pangalawang video ko yun. Ang una kong ginawa, how to create Facebook page. So, una ko pong ginawa yon. Pangalawa po yun, paano maglagay ng follow button. Pangalawang video ko po yun sa bagong account na ito. So, bagong account din yun. Ito, bagong account ito. Kaya yun, pumalo na in 5 days ko. Kung nakikita niyo po sa reels ko, sa 5 days ko, pumalo na po kaagad siya ng views. Totoo po yun. May upload po ako dyan. Bakit po sinabi kaagad? Para po magkaroon po ng idea, ma-inspire din po yung mga kasama na ma-inspire din na mag-upload at mag-upload ng reels. Sinabi ko po yun kung bakit po tumaas po kaagad ang aking views. In 5 days. 5 days ko pa lang po, nagtaasan po yung views ko. Hello sis, baka ayan, nakita ko na kaagad. Yes po. Ayan. Parang kailan lang nandito ka sa Facebook, ngayon nandito ka na sa YouTube. Sige po, balikan ko po yan ha, sis. Sis Bakay-Kay. Sige po, sis, balikan ko po yung mo po. Ngayon po, kung meron po kayong mga concerns, mga comments na hindi ko po nasagot, doon po kayo mag-post sa aking upload sa YouTube. Kasi, kokonti pa lang po doon ang nagko-comment.
Ngayon, 2 viewers lang. Sister-in-law ko lang po ang nandito at saka si ma'am na nandito kanina sa Facebook. Oo, ilan lang talaga. Opo, day, napog ko, napog ko may waiting. Opo, sis. Salamat po sa Diyos. Balakan ko din po yan, sis. Comment lang po kayo kung ano pong sasabihin mo, sis, ha? Kasi hindi ko pa po makikita sa ngayon. Wala po akong extra na cellphone kasi gamit ko na po ang dalawa. So, yun. Hindi pa pala tayo tapos doon sa... Opo, gagawa nga po ako ng content noon, yung 1,000,000 views. Kung papala rin sa awa ng Diyos, awa tulong ng Diyos, yung video ko na yon kasi pumapalo po siya ng views everyday, going to 1,000,000 po yun siya. Kung hindi po siya mag-stop. Going po 1,000,000 po yun. Kung hindi po siya mag-stop. So, hindi ko po alam kung hanggang saan siya aabot. Pero ang napapansin ko talaga ngayon, pumapalo po siya ng views. 200,000 plus na po siya ngayon. Hindi ko lang kasi binobroadcast na. Alam niyo, kung pwede lang na hindi ko ihayag lahat. Kaya lang, to inspire sa mga kasama ding vloggers at saka magkaroon din ng idea ang mga kasamang vloggers. Kasi ako, ang tagal ko na din sa vlogging industry. 4 years na po ako sa YouTube. So, matagal na po ako sa YouTube. Pero hindi po ako naka-encounter ng katulad dito sa account na ito. Ang account na ito ay hindi po siya monetize. Ito pong Facebook. Hindi pa po siya monetize kasi hindi pa po siya umabot ng 1 month. Ika 24 days ko pa lang po ngayon. So, yan po. Yun nga po sinabi ko, nakuha ko na po yung requirements sa in-stream ads. Dahil nga doon sa views na pumapalo po siya. Kaya lang, hindi po siya ma-monetize. Dahil nga, kulang pa po sa days old ang aking account. So, maglagay po tayo ng hashtag. Yun po talaga. Pansinin niyo po. At meron po akong tutorial doon kung saan po kukunin yung mga nagtatrend na hashtag. So, gagamit tayo ng hashtag. Yun ding trending. Hello po. Meron po viewer dito sa Jerry Mix Vlog. Tugsok dan with harang host. Alright. Pastilan, pambihirang buhay. Hello po. Wag po kayong lumipat sa FB. Lumipat sa FB si Bakay kay ML. Wag kayong lumipat sa FB. Maawa kayo. Wala akong viewers sa YouTube. Oh, daghang salamat Jerry Mix Vlog. Daghang salamat. Balikan po kita Jerry Mix Vlog. So sa ngayon po kasi ay dalawang gamit ko na Facebook at saka YouTube. Anong gagawin ko, sis? Nakita ko kagabi na may mga points na po ako, kaso lang hindi ako makapag-login. Kalimutan ko ang Gmail. Ano po yung points, sis? Hello po, salamat po sa Diyos, sis. Kung may tanong ka po, sis, comment ka lang po dyan sa, sa YouTube. Kasi pareho lang din naman ang naririnig mo dito sa Facebook at saka sa YouTube. Pero kung may ginagawa ka po, sis, ay pwede ka pong mag-leave. Kung may ginagawa po kayo, sis, ay pwede po kayong mag-leave. Opo, sa mga nandito po, kung wala naman po kayong concerns, kung wala naman po kayong itanong, ay pwede po kayong mag-leave, and I appreciate so much sa inyong supports. At alam ko po, followers ko po kayo. Maraming salamat, and I thank God because of you, mga viewers, na nagte-trend po ang ating mga video. Soon po ay makapag-ano din po ako sa inyo na madalaw ko din po ang inyong mga account. Ano po. I-screenshot mo na lang po, sis Elna, ha? Anito po, sis Elna, di ba po meron ka pong mga kasamang mga kabataan doon? Paturo po kayo sa kanila kung ano po ang gagawin. Ngayon po, ang gagawin niyo po, ipachat niyo po sa akin
kung ano po ang gagawin. Dondan Fernandez, hi sis, may stars na ba ang FB Reels ko? Pero bakit na zero ang engagement, impression at net followers? Siguro po kasi ano na po, by ano po kasi yan siya, Dondon Fernandez. So, hindi po yan continuation. Na halimbawa, meron ka ngayon, sa buwan ng Enero, meron kang 1,000 engagement at viewers. Tapos, sa buwan ng Pebrero, wala kang viewers. So, maiba na po siya sa February. So, per month po siya. Per month po siya. Per month po yung result. Kaya po ganun, na zero po siya, kasi, baka taas ang performance mo noong ikaw ay nasa January, tapos pagka February, parang na-busy ka, hindi ka nakakapag-upload, bumaba siya, ganun po yun. Per month po siya, per month. Bawat buwan po, magbabago po yan. So, hindi po siya continuation na, halimbawa, January is 1,000, tapos February may 1,000 views ka, total 2,000 na, hindi, 1,000 pa rin, kung meron kang 1,000 na nadagdag. So, kung ano po yung result po yan sa buwan na ito. So, covered po yan sa result sa buwan na ito. So, sa isang buwan po yan. So, hindi po yan magko-compute, hindi po siya magto-total, hindi po makukuha ang January. So, depende po yan sa performance. Kung halimbawa na mayroong tumaas ang video mo, so na-views sa January, tapos sa February hindi, so wala pong views sa February. So, kaya mag-zero po siya. So, ganun po yun. Katulad din po yan ng YouTube. Performance po kasi yan, result po yan in a month, sa buwang buwan. Yan po ang result. Hello po sa mga viewers ko po na nandito pa rin sa YouTube. Salamat po sa inyong panonood. At gayon din naman dito sa Facebook. Kung meron po akong hindi nasagot sa inyong mga tanong, you can comment sa akin pong YouTube channel. Doon po kayo mag-comment para masagot po kayo kasi wala pa masyadong viewers doon. Dito kasi maraming followers na, maraming nagtatanong, minsan natatabunan. Sinisikap ko din naman na ma-replyan pero hindi na ma-replyan ang iba. Yun na nga ang gusto natin maraming mag-comment at kailangan nating replyan kasi nakakatulong ng engagement nun. Pag mataas ang engagement mo, tataas ang impression mo. Pag mataas ang impression mo, mas lalong lalawak po ang mapupuntahan ng iyong video. So, ang isa sa magpapataas ng engagement ay yung pag may mag-comment, mag-reply ka kaagad. Halimbawa, ako si Sis Joanne, pumunta sa iyong account, 3 comment. Halimbawa, hello po, andito po ako ngayon sa iyong account. Tapos, wow, ang ganda naman dyan. So, yung 3 comment ko na yon, 3 reply din yon. So, dadami ka agad ang engagement mo. Isa din kasi sa requirement sa engagement para makuha ang in-stream ads, yung mga, yung engagement. Nakasama na doon ang comment, like, hearts, yun, sa engagement po yun. So, isa po yan sa requirements. Kaya yan po ang technique. Para po tataas ang impression ni Facebook sa'yo o ni YouTube sa'yo, kailangan replyan mo ang mga nagko-comment sa'yo. Pati yung comment mo mismo, magpapatrend yun. Tutulong yun na magpapatrend. So, ibig sabihin po, ang video mo po, dapat sa isang video mo po, magta-target ka na ang video na ito, in a day, dapat gumagalaw siya. Ibig sabihin ng gumagalaw, yung mga galaw-galaw, active po siya. Na ibig sabihin, sa isang video mo, ta-target ka na isang video mo, dapat bawat araw, isang video mo, active siya. Ibig sabihin, active. Meron nagla-like, meron nagsishare, meron nagko-comment sa video mo. Yan po ang nangyari sa mga videos ko po ngayon. Lahat po siya, meron po siyang reaction, meron po siyang mga comments. The more po, pagka nagre-reply ako, napapansin ko po, tumataas ang views.
Dahil po doon sa engagement. The more na maraming engagement, the more po dadami ang views. So, magkasabay-sabay na po yun lahat. Maraming salamat po kay Ronaldo Lonsaga. Please follow my brother. Kapatid ko po yan, si Ronaldo Lonsaga Vlog. At saka, yan po ang aming founder po sa YouTube channel. Meron din po kaming team. At pakipollow po siya at yan po ay nagpa-follow back din. At namimigay din yan ng star. Kahit siya ay ayan, so papalo po. Hindi lang kasi ako mabigyan ng star ngayon kasi walang star icon itong kapatid ko na to. Wala akong star icon. So wala pa kasi akong star. Alam niyo po ba, yung mga star na nasa inyo, kung halimbawa hindi pa po kayo nakapag-set up sa star. Kung hindi pa po kayo nakapag-set up sa star, glitch po yan. Huwag po muna kayong tumanggap ng star kasi masasayang. Hindi po siya pumapasok. Yung mga star na wala pang 1,000 followers, tapos may star, glitch po yan. Kumbaga kasi ngayon, ang system po kasi ni Facebook ngayon, inaayos niya. Kaya hanggang ngayon, hindi pa ako monetize. Nag-aantay na lang po ako dito sa gilid. Kaawaan nawa. Oh, pabili ng HD quality cam kay Brother Lunsaga. Dili na ko anong HD quality cam mo. Okay na ako Pabili daw po kay Brother Lunsaga. Naapalagi ka diyan na Bradlen. Naapalagi ka diyan sa YouTube. Salamat sa Diyos, Bradlen. Day ka naghawa. Namin, no? Salamat. Salamat at may nag-support sa akin dito sa YouTube channel ko. Maawa kayo, wala pa akong kinikita. Wala pa akong kita. Kasi, hindi pa ako na-monetize sa Facebook. Lisa Agnesito, 14 na po followers ko pero may star na ako pero wala pa nagbibigay ng star. Opo, yung nagbibigay ng star ay yung may mga GCash. Yung mga star sender. Meron po nagsabi, baliwala din daw po ang star kung wala pong magbibigay. Sabi po nila. Pero kung para sa akin, may magbibigay talaga. Asa ang mas dako kita? YT or FB? Facebook! Sa Facebook po, Bradlen, malaki po ang kita. Mas malaki ang kikitain sa Facebook kaysa sa, pagod ako nito ni Lolo Mets, ay Lolo YT. Opo, sa FB Reels po, malaki ang kita, Bradlen. Try nyo po mag-upload ng, FB Reels. Marami po. Ang Reels ngayon, hindi po siya nagmamatter kung ikaw po ay may 1,000 followers na o maraming views. Na kung meron hindi pa umabot ng 1,000 followers at saka hindi pa marami ang views, meron 30 lang ang views bawat video na monetize. So walang pinipili si Meta. Maliit man ang viewer, maliit man ang followers, basta po nakasunod sa community guidelines at sa content monetization policies sa Facebook. Pagka may issue ka, lagot ka kay Meta. Pero kung wala ka namang issue, mamomonetize ka. Mahigpit lang siya, Bradlen. Malaki po ang sasahurin, pero mahigpit lang din. Hello po sa mga nanonood. Saan na ba ako? Doon po sa star. Glitch po yan. Ayun, sinabi po yan ng kasama ko din na nag-tutorial na nauna pa po sa akin. Glitch po yun. Hindi daw po pumapasok. Siya kasi, meron na kasi siyang star. Nakaka-receive na siya ng star na naka-set up na. Ako meron din ako na naka-set up, to set up na sa aking isang page. Pero yung
hindi pa, wala pa sa tools mo na nakalagay doon na setup, glitch po yun. Huwag po muna kayong mag-receive kasi sayang din yung ibibigay sa inyo. Yung kuya ko, si Ronaldo Lunsaga, nagbibigay yun sa akin ng star. Kahit hindi pa ako na-monetize. Sayang lang din yun. Mahal pa naman. Ang 50 star is 54 pesos sa GCash. Narinig ko po yun sa kasamang nag-tutorial din. Pero naranasan na kasi niya, kaya totoo yung sinabi niya. Na-encounter na din niya. Nagtaka nga ako eh. Ako nga, mga dami-daming views ko, wala akong star ngayon. Bakit ganun? Nagkaroon kasi ng pag-aayos ng sistema si Facebook sa... Ngayon, bulto-bulto na kasi ang nagpe-Facebook na ang ginagamit sa pag-vlog, ang Facebook. Kaya ngayon, nag-aayos siya ng kanyang system. Siguro dahil doon sa ads on reels na paano niya, pa-promo. At swerte sa mga na-invite sa ads on reels. Kasi by invite lang po yun. Nagpapaypay na ako dito kasi may lamok. Joel Anuso, Brad Joel, hindi ko pa po nasagot ng buo yung tanong mo po, Brada. Mamaya po, after po nito, mag-reply po ako ulit sa iyo kung ano po yung concern mo po. Ronald De Los Tria Luciana. Hello po, welcome po sa live na ito. Ano pong maipaglilingkod ko po sa iyo? Meron ka pong concerns regarding po sa Facebook? Maraming salamat po sa 7 viewers at sa aking avid fan na nandito sa YouTube. Salamat sa Diyos, Braglen. Wag lang po, ma'am. Sis na lang po. Salamat din po sa Diyos, Brad Joel. At i-announce ko pala na ang pangalan ko po ay papalitan ko na po ito mamaya siguro. Kasi kailangan po, kaya magpalit na rin po kayo ng totoong pangalan para iwas po scam at hackers at mga nangunguha ng video. So, magpapalit na po ako ng pangalan. Baka hahanapin niyo po. Hindi ko lang po papalitan ng icon. Pangalan lang po ang papalitan. Totoong pangalan na po ang ilagay po natin. Kasi yun na po yung hinihingi. Nandun na po doon sa natin. Diba napansin nyo doon sa Creator's Guide? Nandun po yun eh. Na kailangan natin yung pangalan natin. Ang ilagay na talaga. Totoong pangalan na. So, ang pangalan ko po talaga ay Joanne Lonzaga. So, Joanne Lonza. Kaya naman ganyan yung pangalan ko dahil ilang beses na po ako naka-experience ng na-try nang i-hack. Kaya na-lock po ang aking account dahil may nag-try na mag-hack. Need sa FB ng totoong name para ma-monetize, pero sa YT okay lang kahit anong name. Opo, wala pa pong advice sa YouTube, Bradlen. Ang sa Facebook po, kailangan na po ng totoong pangalan. Sa ngayon po yan, bago lang po yan. Sa ibang bansa po yan, nag-start. Tapos ngayon, nakasaad na po doon sa system na need na po ng totoong pangalan. Kaya bago ka ma-monetize, dapat ma-change mo na ang iyong pangalan. Kasi doon sa pag-fill up mo ng payment, Kabang
Aldaya, dan tamsak po ho. Sige po, balikan po kita, Kabang Aldaya. After po ng live ko na ito, kasi makasabay po ang live ko po. Okay po, opo, maraming salamat po sa iyong pag-join dito sa aking live. Hello po sa mga viewers po dyan sa Facebook. Maraming salamat po, Kabang Aldaya. Maraming salamat din sa pag-visit. Sa mga viewers po na nandyan lang, baka meron po kayong concern, you can comment down below po. O kung ano po yung gusto niyo pong topic, kasi wala po akong idea. Wala kasing nagtatanong pa. And disclaimer uli, I'm not expert regarding po sa Facebook. Ang sinishare ko lang din po kung ano po yung na-experience ko po ngayon sa journey na ito sa ating pag-Facebook, pag-upload ng mga video sa Facebook at saka sa YouTube. Ako sa Facebook ay hindi pa po. Ika 24 days ko pa lang po ngayon. For monetization po siya, Kabang Aldaya. So, kung gusto mo pong i-visit po ang aking i-comment ko po doon sa video mo ang aking pangalan sa aking Facebook. Pero magpapalit na rin po ako ng pangalan. Hindi pa po ako monetize sa Facebook. Kasi nag-aantay ako na mag 1 month ako. Baby pa kasi itong account ko. Dumami lang ang followers. Awa ng Diyos, dumami ang followers. Dahil doon sa video ko na nag-trend po siya. Maraming salamat po sa viewers natin dito sa Facebook at saka sa YouTube. Hello po. Brad Christian Aragon, magandang gabi po kapatid. Ikaw po ay nag-upload po ng reels din po, Brad. Salamat po sa mga viewers po natin. Asa ganit nag-shoot sila sa... Opo, dili po. Sa dali daghan po siyang daghan po silang gi-shootan Bradlen sa... Hello, good evening din po sis Ashley Pata. Sa Kamsa Bros, nag-shoot po sila sa Paradise. Sa Kapatagan din po. Lahat, kadaghan nato sa sa Kapatagan tanan. Sa Paradise, dito sa Marawer, unahan sa Marawer. Dito sa Paradise po siya. Dito ila Brad Ariel Amoroso. Daghan siya mga area kung asa sila nag-shoot. Pero nag-shoot po sila dito sa Bros. Good evening po sis Lolita Ashley Pata. Kumusta po ang iyong account, ma'am?
Hello po sa mga bagong pasok din po. Namumula sis. Okay lang po yan sis kasi ngayon ano ngayon? Bracket by bracket po kasi yan per month po sis. Huwag po kayong mag-alala kung nag-red. Kasi ibig sabihin lang po yan kung halimbawa nakakuha kayo ng 1,000 sa January tapos nakuha nyo sa February is 500 lang. So magpula po yan siya. Bakit nagpula? Kasi nag-negative. Kumbaga, hindi dapat kasi ang ano po niyan, kung 1,000 ang nakuha mo sa January na views, dapat ang makuha mo rin in February is 1,000 mahigit. Yun, sa February, ganyan. So, progressive po kasi. Pero hindi po yan siya idudugtong. So, per month po kasi ang result niyan. So, dapat malagpasan mo. Kung nakakuha ka ng 2 views sa January, dapat 4 na sa February. So, sa video na ito, makakuha ka ng 4 na views. Ganyan. Okay lang po yan, sis. Pagka nag-red, huwag po kayong mag-alala sa red. Ganyan din po kasi sa YouTube. Halimbawa, magsasabi yan sa iyo na ang performance mo ganito, 50% ang performance mo nung January. Dapat ngayong February, 60% ka na and above. Ganyan po. Okay lang po yan. Ano lang po yan? Result po yan sa month, sa bracket ng buwan na ito. Ganyan po yan. Sa buwan na ito lang po. So, hindi po yan siya mag-matter sa previous. Sa ngayon lang po na buwan po yan. Wala pong problema po doon, sis. Hello po, magandang araw, magandang gabi na pala. Gabi na pala. Na-late lang kasi ako kanina nag-start sa aking live. Maria Dit Albopera, sis, unsaon ako naaman ka ako'y mga video na dili pwede. Sis Maria Dit, i-delete. Sis na ako'y tutorial. Ay, i-PM na ko niya sa imo hatong tutorial na ako kung unsaon pag-delete. Unsaon pag-delete. Unsaon yung pagtanaw kung asa imong violation. Tingnan mo kung saan yung violation mo. Tapos i-delete mo sis. So na yung ballpen ko. Igang diha sis. Opo, igang gyud kaayo sis. Igang sis kay na ako sa kwarto kay mahadlok ko kung makakuha ko og kanang sound sa palibot kay makapiright ta. Thank you sis. Tanong ko uli sis, pwede ba gamitin ang TIN ID ng anak ko tapos bank account ng asawa ko? Opo. Katulad ko po ngayon. Pwede po sis. Pero hindi ko na po alam ngayon kay Facebook. Pero merong gumawa niyan na okay naman daw. Opo, okay lang po. Kasi ang ginagamit ko po na bank account ngayon sa sister-in-law ko po dito sa YouTube. So hindi pa naman po ako nag-fill up sa aking monetization sa Facebook kasi hindi pa qualified. Pwede po yan, Ma'am Lolita Ashley Pata. Pero kuha na rin po kayo ng sa inyo din po. Pero pwede po yun. Madali lang naman po kumuha ng TIN ID. Lalo na po pagka may kasamang senior. Mapaprioritize. Tapo. Sige sis. I-message ko sis. Kay para mabasa na ko. Kay malimot ko.
Hello po sa 10 viewers at sa 2 viewers ko po dito sa YT. Kumusta po kayo dyan sa YouTube? Maganda pala pagka ang live, maraming viewers kasi masaya din pagka kaunti lang ang viewers. Wala kayong kausap. Bong Rubia, hello po, shout out po. Thank you sis. Salamat din po Ma'am Lolita. I-message ko sis Maria Dita. I-message ko. Saka yung 2 viewers ko dito sa YouTube. Sana all. Rebecca, DJ. Hello, good evening host. Good evening din po, Ma'am Rebecca. Kumusta po ang araw natin? Ano po ang ipaglilingkod ko po sa inyo? Shout out everyone guys! Oh, shout out daw po sa inyong lahat from Ma'am Rebecca. Okay, salamat din po sa Diyos, Sis Maria Dit Albopera. Sis Maria Dit, pangtanawa ang ako ang reels para daghan kong mga ano dito. Mga gipang upload na mga dapat buhaton. Opo! Kahit walang work po, sabihin niyo po sa ano, meron na, kinukunan kasi tayo ng tax, ang mga vlogger, sabihin niyo po sa vlog. Opo, pwede po, nakalagay naman doon sa mga walang mga trabaho. Pwede pong kumuha sis. Ang reason niyo po, ito po, sa vlog. Alam po nila kung saan po nila ilalagay yun. Basta reason niyo po, kasi kinukuhanan na talaga ang lahat ng mga vloggers ngayon. Kasi ginawa ng pagkakita ang pagbablog. Kaya ganun, kinukuhaan na tayo ng tax. Tax po kasi yon. Shout out baby Casey! Hello Casey! Hi! Hi Casey! Wow, nagtanaw dahil si Casey. Baby. Hala, gusto na kumanha sa inyo ha. Baby Casey. Baby. Baby. Dili makita akong naong baby. Baby. Hi. Ayan, manha lang po sa inyo ha, looben, God willing. Pwede pa mag-live kahit hindi pa na-reach ang 1,000 subscriber? Asan ka po? YouTube po? Ma'am, puntahan niyo po itong ano ko po para mabalikan po kita, makadagdag din po sa iyo ha, sa iyo. Opo, sa YouTube. 1,000. Teka lang po hindi ko po alam. Lagot. Wala dito ang kuya ko. Kasi nakarely kasi ako sa kuya ko. Nakalimutan ko, ma'am. Itanong ko po sa kuya ko. Tapos imi-message kita. Nakalimutan ko po. Pasensya na po. Ang kuya ko po kasi ay founder po sa aming team sa YouTube. Yun, maraming followers na, maraming subscribers na yun siya. At expert na in vlogging sa YouTube. Ako naman dito po ako sa Facebook natuto. Siya kasi nag-ano ng aking account sa YouTube. Siya ang nag-manage. Yung kapatid ko. Ay, sa Facebook? Opo, pwede po kahit wala pong 1,000. Pwede ka pong mag-live, ma'am. Di ba po may live icon? I-click na po yung live icon. Mag-live po kayo. Kanus akalaag diri sis. Loobin po sis. Unta makaanhak ko diya sa inyo. Kung sa Facebook, opo. Diyan sa... Oh, wow. Hi po sis. Hello din po.
Hello daw sa nagpiperte niya katawa pag mention ni mo sa iya. Ah, baby Casey! Casey! Oh, dako na din na kay makasabot na sa pangalan. Opo, try niyo po. Ganito po, Ma'am Rebecca. Yan po ang isang tekniko kung bakit nakakuha po kaagad ako ng stream ads. Nakuha ko yung requirements. Requirements pa lang yan Requirements po sa in-stream ads. Nakuha ko na ang engagement, followers, at saka views. Yung 60,000 views. Kasi ngayon, meron kasi akong 100k din sa isang video ko. Opo. Mag-live po kayo kasi maganda po yun na mag-live po kayo para po makuha niyo po kaagad ang inyong para sa stream ads. Hello! Shout out po sa aking kuya na nanonood dito sa YouTube. Kung meron po kayong gustong itanong sa YouTube, ay i-recommend ko po ang aking kuya kasi hindi ko rin alam regarding sa YouTube. Siya din po kasi nagmamanage sa aking YouTube channel. Kaya nanonood po ang aking kuya sa aking YouTube. Punta kayo sa YouTube ko at makikita niyo po ang aking kuya doon. Ronaldo Lonsaga po ang kanyang pangalan. I-subscribe niyo po siya at siya po ay nagla-live sa YouTube at matagal na rin sa YouTube at marami na ding subscribers. Ayan. Nagtuturo po siya kung paano ang gagawin. Siya din po ang nag-set sa aking AdSense, etc. Kung ano pong ginawa sa YouTube ay wala akong alam. Siya po yung nag-set, gumawa para ma-monetize po ako. Sa mga nag-YouTube dyan. So, para makita niyo po ang kuya ko, nandun po siya sa aking live ngayon. Puntahan niyo po yung nakapin. Yung pangalan ko ay yung Kinabuhi is Life. Yun po ang aking YouTube channel. Sa mga may mga YouTube, puntahan niyo po yung ano ko, pwede kayong mag-leave ng comment doon para mabalikan ko po kayo. Meron din po ako YouTube channel. Opo, puntahan niyo po yung ano ko po, mag-comment po kayo na dito po kayo galing sa aking Facebook account. Puntahan niyo po yung YouTube ko. Naka-live din po ako ngayon at the same time. Kung hindi naman po, mag-comment lang po kayo. Nagaling po kayo dito sa Facebook na Sis Joanne. Para po, alam ko po na kayo po yun na pumunta sa aking YouTube. Yang nakapin, yan po yung aking YouTube channel. Sige po, para mabalikan din po kita sis. At saka ma-recommend din kita sa kuya ko. Subscribe na din po yung kuya ko. Namimigay po yun ng ano. Nagsusupport chat po yun. Kung dito po sa Facebook ay merong star. Sa YouTube naman, super chats. Super, ano yun? Yung mga ganon. I-super chat. At the same time, nagtuturo din siya kung paano nga sa YT, sa YouTube. So, kung ako po ang tatanungin ay wala masyado akong alam kasi hindi nga po ako ang nag-ano sa aking YouTube channel para ako ay ma-monetize. Ang ginawa ko lang, nagkakapal-kapal ang mukha ko dito sa harap ng camera. Pero dito sa Facebook, ako po yung nag-ano kaya kahit papaano meron po ako natutunan. Mahirap pala. Maraming salamat po, Rebecca. Para po mabalikan din po kita, Rebecca. Hi po, Sis Lolita. Meron ka rin pong YouTube channel. Ay, nag-YouTube ka din po, Sis Lolita. Maraming salamat po. At pinuntahan niyo po ang aking YouTube channel. Ay, salamat po, Ma'am Lolita. Salamat po sa iyong support.
Nagtataka ako bakit yung viewer ko sa Facebook na wala, nandito pala sa YouTube. Hinahanap na po yung ano ko. Hinahanap na yung live ko sa YouTube. Mark Dates TV, Yahoo! Yahoo din po sa iyo, sir. Maraming salamat po sa pagsundot. Salamat po, sir, sa pag-join sa live, sa pag-visit. Maraming salamat po sa iyo. Support din po natin, Mark Dates TV. Kasama po namin yan sa group namin sa YouTube. Oh, mainit. Kasi nasa kwarto ako. Nakakatakot na lang kasi pagka makasagap ng music sa labas. Dalawa kasi ang live ko ngayon, Facebook at saka YouTube. Kaya mahigpit pa naman ang Facebook pag makasagap ng makasagap ng music. Ayan, meron na akong 4 viewers dito sa YouTube. Salamat naman at nagkaroon din ng tao ang YouTube. Ay, naku. Sa lahat po ng nanonood po dito sa Facebook, baka meron po kayong concern, mga kapatid, you can comment down below po para may idea po ako kung ano pong sasabihin ko po. Sis, di ba maselan ang YouTube? Ewan ko dito sa, hindi po, kung ikumpara mo po sis Lolita sa Facebook, mas maselan po ang Facebook. Pare-pareho din naman sa community guidelines, meron din pong sinusunod. Pareho lang kasi yan, ang YouTube at saka Facebook sa community guidelines. Kaya lang, itong dito sa Facebook ay medyo ano po talaga na pag meron kang konting mali, may alerts ka na tapos mapiprease ka. Maano kasi si Facebook, masikap siya mag-warning. Ganyan din naman sa YouTube, pero madali lang maalis. Pwede mong i-delete mo lang, ganyan. Pagka sa Facebook ka, restricted ka ng mga ilang days. So, ganyan po si Facebook. Pareho lang din po yung community guidelines ng Facebook at saka YouTube. Luntok Buasas, Mary Jane, hello po. Pwede kaya, bakit nawawala ang message? Pwede kaya i-post yung post ko sa Facebook dito sa YouTube, sis? Sis Lolita, si Brad Jerome Basco, yun pong isa ng kasama ko din na nag-tutorial. Ina-upload din po niya sa YouTube. Pero po, mag-ingat po kayo. Siguro i-enhance nyo po konti yung pag-upload nyo po. Kasi baka mangyari sa'yo limited originality content. Dahil po nagkaroon ng duplicate. Kumbaga na-re-upload po siya. So hindi na po siya magiging original. Kahit sa iyo pa. Pero ginagawa yun ni Brad Jerome Basco. Tingnan na lang natin YouTube channel niya. Tingnan ko din. Check ko yung YouTube channel niya. Kasi sinasabi niya, ginagawa niya eh. Pag in-upload niya sa Facebook, ina-upload din niya sa YouTube. I-check ko po ang kanyang Gusto ko rin nga po eh. Kasi ang hirap-hirap, magsasalita ka kahaba-haba. Pagkatapos ay mag-uulit ka naman kasi gagawa ka ulit ng topic para naman sa YouTube. Mahirap din. I-check ko lang din yung upload niya kung makapareho ba talaga. Nakita ko yan sa isang sikat na vlogger, si Mindorinyang Mangyan. Nag-upload siya sa kanyang Facebook, nag-upload din siya sa kanyang YouTube. Try niyo lang po isa. Try niyo po isa lang sis, tapos tingnan niyo po kung magreklamo si Facebook. Isa lang po, isa lang. Tapos pagka magreklamo siya, i-delete niyo na lang po.
I-delete nyo po ang sa YouTube. Ganun po. Pwede magtanong, paano mawala yung boost unavailable. Huwag nyo pong i-click yun po yun kasi kayo po ang magbabayad. Huwag nyo pong i-click yun dahil po yun sa mga gustong mag-boost, yung mga businessman, yung may mga business na gusto nilang i-boost ang kanilang products para mapunta sa maraming mga buyers. So, sa mga seller po kasi yan, sa mga may business na pinopromote nila, halimbawa, meron silang mga beach o meron silang mga establishment na pinopromote nila, yun po yung purpose ng boosting. O kaya, meron din gumagamit ng boosting para dadami ang followers. Pero, hindi po yun kasama po sa ano. Wala namang problema sa boosting sa Facebook, ganun din sa ano. Pero, yun nga, ikaw ang magbabayad. Huwag nyo lang po i-click. Kung nandyan po yan siya, pabayaan nyo na lang po. Kenkoy, pabayaan nyo na lang po yung boost unavailable. Bayaan nyo lang po yan dyan. Yan din nangyari doon sa... sige, bye-bye muna sis Lolita. Maraming salamat po sa panonood at support. Maraming salamat po sa pagtambay dito sa aking Facebook at saka YouTube. Paano ba alisin yun? Saan ko ulit yun makikita? Hindi po yun naaalis. Natural po yun. Natural po yun na mayroong boost po. Boost post. Natural po yun. Kasi nagre-recommend si Facebook noon sa atin kung gusto ba nating i-boost. Wala naman pong problema doon. Huwag mo lang pong i-click. Bayaan mo lang po. Natural po yun. Nasa system po talaga yun sa Facebook. Kasi promotion din niya yun. Na para kikita din siya. Kailangan, kung mag-boost ka, edi kikita ang Facebook. Bayaan mo lang po yun. Hindi po yun maaalis. Natural po yun. Sa system po yun. Opo, wala pong problema doon sa boost post. Wala pong problema doon. Okay lang po yun. Anything na natural po sa system, wala pong problema. Ulitin ko po, kung sino man po ang may mga YouTube channel, meron din po akong YouTube channel, nakapin po dyan. Para din po, mabalikan ko po, mag-comment lang po kayo doon sa live ko. Magkasabay po ang live ko ngayon sa YouTube at saka sa Facebook. Yung nakapin po, yan po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Mag-comment lang po kayo para yun pong ano ninyo ay mabalikan ko din po. Para malaman ko po kung sino po ang pumunta. Hello po sa mga viewers dyan. Baka meron po kayong concern, huwag po kayong mahiya na mag-chat po sa chatboard. Kung alam ko lang din naman po. Nagsimula na po ako, sister, na gayahin yung mga videos. Maraming salamat po sa inspiration. Salamat po sa... Kailan po Maraming salamat naman po na yun po ang inspiration nyo po. Opo, tutorial po ba ginawa nyo po?
Pwede niyo po yung gayahin. Wala namang binabawal si Facebook na gumaya ah. Pwede po yung gayahin. Pwede po. Lahat po, gayahin niyo po. Lagyan niyo po ng hashtag para mag-trend po. Ay, yung nabanggit ko po kanina sa mga hindi po nakapasok kanina dito sa live, kanina, yung mga bagong pasok kasi, in-explain ko doon ang regarding po doon sa hashtag. Dahil ako po ngayon, awa ng Diyos, ay meron po akong 200,000 views sa isang video lang in 23 days. 23 days ko pa lang ngayon, bago po ang aking account, bago po ako nagsimula sa pag-upload ng Reels. Ika 23 days ko pa lang, meron po akong 240,000 views sa isang video. Ano pong sikreto doon? Yun pong video na yun, kung papalarin, kung pagkakaloob ng Diyos, aabot po yun ng milyon. Kasi, everyday po, pumapalo po siya ng views. So, 1,000 views ang nadadagdag niya everyday. Kaya, ano po siya, so, papalo po yun siya ng milyon views. Ano pong sikreto doon? Dahil po yun sa hashtag. Yung hashtag po, hello po Rondia. Yung hashtag po kasi, yun po yung nagpapatrend. Hala? Yung hashtag po kasi, yun po ang nagpapatrend. Kaya, lagyan nyo po ng hashtag. Para po hindi kayo mahirapan ng trending na hashtag, kailangan din ang hashtag na gagamitin po, yun pong trending. So, alin po doon ang trending? Nandun din po sa upload ko sa Reels kung paano hanapin po yung trending na hashtag. So, di ba, lalawas po doon sa keyword tool. So, search nyo po sa keyword tool kung ano po yung i-caption nyo, naaakma po doon. Pag search nyo po doon, lalabas po yung nagte-trend na words. Lagyan, pagkatapos nyo po doon, pag search nyo po sa keyword tool, lalabas po yung ang dami. Nasa 10,000 to 20,000 words po yun. So, ang gagawin nyo po, nakopy mo rin po. Opo, maganda po yun. Maganda po yun. Ako, tingnan ko po yung ano mo. Totoo po talaga yun. Yung power of trends. Power of hashtag. Yun po yung nagpapatrend ng million views. Kung tingnan nyo po yung inspiration hub na nandun po sa dashboard na sa baba, tingnan nyo po yun. Pag-click nyo po yun, si Meta kasi nagbigay nyo na yun ang ating inspiration na meron ngang nakakuha ng mga million views. Makikita mo sa taas, nandun ang nag-tutorial. Yung mga nag-tutorial, kasi ang mga nag-tutorial, alam nila yun kung paano ang gawin doon sa hashtag. Kaya ngayon, nakikita sila doon sa taas eh. Yung mga pinapanood ko na nag-tutorial, nandun sila sa taas, nasa inspiration hub. Nakasama sila sa line-up. So, ibig sabihin po, gumagamit po kasi sila ng hashtag. Yun po yung power of trends. Nagpapatrending po yun, yung hashtag. Kaya, yun po ang isa po sa sekreto kung bakit po siya nag-trending. Alam niyo po, meron po akong 100... Nakatulog si Kuya. Salamat. Ikaw din na nagtambay dira. Alam niyo po yung yung video ko ngayon, ang unang video ko na in-upload, nag 100,000 views ngayon. Ngayong araw. So, yun yung video ko sa Reels. Yung isang 240,000, yung pangalawang video ko na in-upload. So, ganun po siya. Simple lang naman po ang ginawa ko po doon. Nag-trending po siya. So, lagyan po talaga natin ng hashtag. Maraming salamat po, Edwin Castro. Tingnan ko po yung mo. Tingnan ko din po yung account mo at para din po magiging halimbawa din po na yung mga ganun na bagay na pwede natin gawin. At ito nga yung nagpapa-inspire sa akin kung bakit po ako naglalakas loob na nandito sa harapan ninyo ay
hindi man po ako karapat-dapat at hindi man po ako expert in terms of sa ganito na tutorial. Yun po ang totoo. Kaya sinasabi ko po, disclaimer, hindi po ako expert. Ang sinasabi ko lang po kung ano po yung kaya ko pong i-share po sa inyo. Yun po yung ano. Kung ano po yung abot ko, yun po ang isi-share ko. And beyond that, hindi ko po sasabihin. Basta lang po may masabi ako, hindi rin po ako magsasabi na ganyan-ganyan, hindi. Sabihin ko po, hindi ko po alam. Kasi hindi ko pa po abot yun. Kung ano po meron sa akin ngayon, yun po ang binabahagi ko rin sa aking mga kapwa vlogger. Kasi nga, sinasabi ko po, bago pa lang po ako dito sa Facebook. Pero dito po ako nag-tutorial. Ang matagal na po ako, dito po sa YouTube. Sa YouTube po ako matagal. 4 years na po ako sa YouTube at monetize na rin po ang aking channel. Pero dito sa Facebook, bago po talaga, baby po siya. Pero bakit ako naglalakas ng loob? Para din ma-inspire din sa iba na sa ganito pala, na kung susunod lang tayo sa policy, kung kahit hindi nagmamatter yun kung bago ka pa lang, o marami ka ng uploads, hindi nagmamatter yun na ano, kung matagal ka na, kaya marami hindi. May technique na dapat lang nating gawin. Kaya nga sabi ko, in 4 years of vlogging, ngayon